Hello, good morning everyone. Welcome sa aking YouTube channel. Hello, good morning everyone. Hello, good morning everyone. Welcome sa aking YouTube channel. Tres Marias Farm. Ayan. Guys, ang oras ay alas 5 ng umaga. Ayan si Tres. Ang aga ni Tres magising kasi ayan, ito. Ang aga ni Tres magising guys kasi ito na nga po magpapastol ng mga kalabaw kasi mag-isa lang si Tres dito sa bahay. At saka guys, mamaya kasi merong magtatrabaho doon sa rice storage namin. So kailangan ko na naman magluto ng almusal ng magtatrabaho kaya si Tres ay maaga din. Kaya si Tres ay maagang magpapastol ng kalabaw para mamaya hindi na si Tres matakpan ng trabaho. So ayan, ito yung andito kasi yung mga kalabaw namin. Andito sa kabilang bahay, dito sa bahay namin, dito pinagdadala ni Father dito sa bahay namin kasi dapat andun to sa mga dapat guys, yung mga kalabaw kasi namin to guys doon sa Tres Marias Farm namin. Dinala ni Father dito kasi may hinahakot siyang kukulamber. Ayan, kaya yung mga kalabaw doon pinagdadala dito, ayan. Kaya yung aking ipapastol ngayong umaga ay 4 na kalabaw. 4 na kalabaw yung andito guys sa amin. Pero doon sa Tres Marias Farm, meron pa ako doon kalabaw, yung mag-ina na mga anak. Ayan o. Ano nangyayari doon? Parang naka-ano na yun o. Parang nakapulupot na yun sa ano o. Parang naka-ano guys. Grabe. Yung kalabaw parang nakapulupot doon sa puno. Ay ala. So siya. O siya guys. Pastol ko na. Kasi yung isang kalabaw parang nakapulupot yung tali sa puno. Parang dikit na yung ulo sa puno oh. Ito yung aking kalabaw na sa akin to guys. Buffalo. Buffalo yan guys. Itim na itim. Dark na dark. Yan no. Dark na dark yung kalabaw na yan. Agoy, wala akong dalang stand. Ang hirap mag ano ng tali. Walang stand. Hindi ko mailagay yung aking city. So ayan. Yan, ihanap natin ng aray. Dito natin ilipat sa kabila. Kasi ayan, maraming damo. O dito oh, naano niya na oh, namudbud niya na, namudbud. Ano ba yan? Nabubulol ako. Ayan kasi guys, yung kanyang pinagtalian, namudmud na yung damo. Ayan oh, galing kumain itong kalabaw na to oh. Pispis na pispis. Putol na putol yung mga damo. So ilipat natin dito sa kabila. Yan, dito. Kasi ayan oh, ang daming damo. Parang ang sarap ng damo papakin. Ayan. So ayan. Ilagay ko muna dyan kasi hindi ko kayang itali na isa lang na kamay. Okay. Yung kalabaw guys na isa, buti na lang maaga akong lumabas no. Lasing ko, andito na ako sa Kanyugan kasi yung isang kalabaw na bagong dating sa amin na kalabaw, you know, talagang pumulupot sa kahoy. Parang mababalian na ng
Liig yun. Mga ano kasi guys, mga lalaking kalabaw kasi to. Kaya mga malilikot. Parang wala na ako nakikitang bunga ng mangga. Konti na lang yung bunga ng mangga. Panay laglag kasi nung maulan, ayan, nagsipaglaglagan yung mga bunga ng mangga. Ayan o. Kunti lang yung ma-harvest ng nag-spray. Ito naman po ay ang kalabaw ni Dos. Yan o, malaking toro din to. Taba, no? Nagulat ako. Pero mababa ito guys kasi mabait yan. Hindi katulad ng ibang kalabaw na nanghahabol. Ito oh, ito yung malaking kalabaw. Yan po ang aming mga katuwang tuwing kami ay nagkukupra. Yan, tuwing nagkukupra ng niyog. Sila yung mga tagahakot ng niyog. Yan. Kaya kailangan talaga namin ng kalabaw dito sa farm. Huwag lalapit sa akin mamaya baka suwagin mo ako. Yan oh. Ang hilig-hilig nila sumabit-sabit na yung mga lubid. Kailangan ko pa rin guys na itaboy kasi hindi ko sila masyadong kabisado. Kasi si Father yung araw-araw laging kasama nitong mga kalabaw. Minsan-minsan to dito dinadala, iniiwanan dito. Ngayon kasi wala si Father kasi andun sa palengke nag-deliver ng kanya mga paninda. Kaya ako yung mag-isa lang dito sa bahay kasi si Mother andun din sa kabilang bahay sa Albay. Ang dami kasing langaw. Kaya naano yung kalabaw. Grabe. Ang hirap pala talaga magtalit ng kalabaw sa may mga puno. Kasi si Father doon malapit sa puno na putol. Dapat itinali ni Father yung isang kalabaw sa as in malawak na yung walang mga puno. Yung pantay na pantay ba? Katulad dyan. Walang puno na pagsasabitan. Yung mga baka guys, yung baka, hindi yan sa amin. Sa mga tito ko yan. Yung baka ko, yung baka namin na ipapastol na doon sa dulo. Doon sa may kabila, doon sa kabila ng bahay. So, ito na naman. Nandito na naman tayo sa isa pang turo na kalabaw. Ayan. Parang alikot ng camera ni Tres. Hindi si Tres marunong maghawak talaga ng cam. Hindi smooth yung pagkakakuha ng video. Yung maaga rin doon pastol. Maaga yung pinsan ko nagpapastol. Nangangahoy. Ang aga. Ayan guys, maganda rin ang kalabaw. 'Di ba? Yung kulay niya hindi masyadong itim na itim. 'Di ba? Mas itim na itim yung dalawa doon, yung kalabaw namin doon. Kalabaw ni Dos at saka kalabaw ko. Malaki to. Malaking kalabaw to guys. Bata pa to pero malaki na. Malaki ang kanyang pangangatawan. Malaking lahi. So ayan. Dito natin ilipat. Sana ba? Parang naubusan na tayo ng talian parang lahat na to na pagpastulan na.
dito natin itali sa isang puno ng niyog. Oh, wala na yung ano. Bakit na matay yung ano? Parang tinalian na to, guys. Ayun oh. Yun ang sinasabi ko sa inyo, guys. Oh, nakapulupot sa ano. Dito ko na lang ilipat sa isa. Kasi parang pinagtalian na dito. Oh, may mga pupo na. Dito ko na lang ilipat.